Okay, so meron ulit tayong i-unbox na phone from Vivo. Ito naman yung Vivo Y73 na nasa upper entry level nila. Pero dahil kakarating lang nito, eh hindi pa tayo makakagawa kaagad ng full review. Pero i-unbox na natin to at ibabahagi ko sa inyo yung first impressions ko. Okay, so ito na yung blue and white box ng Vivo. Makikita kaagad natin dito yung phone model at kung ilang gigs yung RAM at storage. So 8128 yung nakuha natin. At sa loob niyan, eh meron pa tayong isang maliit na box na may lamang documentations at clear jelly case. At dito, eh makikita na natin yung phone. Pero syempre, eh itatabi muna natin yan sa ngayon. At sa ilalim yan, eh makikita natin kumpleto yung accessories. Dahil naglagay na rin sila ng earphones, USB Type-C cable, 33 watt charger, at syempre SIM eject tool. At eto na, ang Vivo Y73. Meron tayong dalawang kulay na pwedeng pagpilian. Itong Roman Black at yung Diamond Flair na mas gusto ko sanang itry dahil mukhang mas ikiklik nyo yung ganong klaseng design sa thumbnail. Pero maganda rin naman itong black, lalo na para sa mga katulad ko na gusto ng mas simple, stealthy at minimalist na design. Gawa na rin yan sa glass, may matte finish, at well, medyo kita pa rin yung mga fingerprints natin pero sobrang dali lang namang punasan. Magaan at manipis lang din itong Y73. Kahit yung camera bump ay manipis lang din. At dahil hindi flat yung gilid, ay komportable rin talagang hawakan. Magkasama sa kanan yung power lock button at volume rocker. Meron tayong noise cancelling mic sa taas. Triple card slot sa kaliwa, so merong dedicated slot para sa isang micro SD card, bukod pa sa dalawang SIM cards. At sa ilalim, ay meron tayong headphone jack, primary microphone, USB Type-C port at loudspeaker. Now, isa sa mga pinagmamalaki ng Vivo dito ay yung camera. Meron tayo ditong 64MP main shooter, 2MP macro, 2MP depth sensor, at 16MP na pang selfie. Pag-uusapan natin to sa full review, so abangan nyo yun. Pero sa ngayon, eh eto muna yung mga photos na nakuha natin. Good news din para sa mga mahilig mag-video dyan dahil meron tayong 4K video recording dito, di tulad sa ibang mga bagong labas na phones ngayon na hanggang 1080p lang. Okay, so nakakapag-record tayo in 4K dahil MediaTek Helio G95 ang processor na gamit natin dito. At yes, matagal na tong processor na to, pero una, maganda pa rin yung performance para sa isang upper entry level or lower mid-range phone. Pangalawa, eh kaya nga nitong mag-record ng videos in 4K. At pangatlo, eh sinamahan na rin kasi nila to ng 8 plus 4GB extended RAM at 128GB na internal storage. Actually, mas mataas pa nga yung AnTuTu benchmark score na nakuha natin dito kumpara sa mga phones na naka MediaTek Helio G96. So mabilis pa rin talaga at wala tayong magiging problema sa pagbabrowse sa social media, okay din for multitasking at very capable pa rin for gaming. Ang totoo niyan, out of the box eh meron na kaagad tong ultra graphics sa Mobile Legends at max settings din sa Call of Duty. So again, pag-uusapan pa natin yan sa full review, pero eto muna yung ilan sa mga gameplays natin. Nausapang display naman tayo. Meron tayo ditong 6.44-inch AMOLED panel na may 1080p resolution at standard 60Hz na refresh rate. Hindi naman gaanong makapal yung baba, manipis na lang din yung ibang gilid, pero notch ang ginamit nila para sa front-facing camera. Now personally, mas okay sa akin ang punch hole na nasa left side, pero sa totoo lang, kapag ginagamit ko na yung phone, eh hindi ko na rin talaga napapansin yan. Mapa-punch hole man or notch. Mas modern lang talagang tignan kapag punch hole, pero at the end of the day, eh hindi naman malaki ang magiging impact nito sa overall user experience natin. At mas maganda rin sana kung ginawa na rin nila tong 90Hz para makasabay talaga sa iba at maging mas swabe pa yung pag-i-scroll natin. Pero ang kinaganda naman nito ay yung AMOLED panel. Accurate yung colors, maliwanag, may deep blacks, panalo rin yung viewing angles, at masarap talagang panoorin ng videos. Lalo na't L1 na rin yung Widevine security level natin dito. Ibig sabihin, eh full HD ang playback resolution natin kapag nanonood tayo sa Netflix. Meron pa rin kasing mga phones ngayon na 1080p nga yung display, pero dahil nga L3 lang yung Widevine security level, eh SD lang or 480p lang ang magiging playback resolution sa mga streaming services. So good news to para sa mga mahilig mag-Netflix dyan. At in-display fingerprint scanner na nga rin pala ang gamit natin dito, na mabilis din talaga at bihirang-bihirang pumalya every time na mag-a-unlock ako. Sa battery naman, eh meron tayong 4,000 mAh capacity. At sa totoo lang, eh medyo mababa to dahil usually, eh nasa 5,000 mAh na ang mga phones ngayon. Well, alam naman nating magiging mas makapal itong phone kapag nilakahan pa yung battery, pero sana, eh ginawa na nilang 4500. Pero dahil nga naka 33 watt charging na rin tayo dito, eh expect natin na mabilis lang din itong mapupuno kapag nalobat. Sa tansya ko eh nasa 1 oras lang yan, pero syempre eh itetest pa rin natin yan lahat sa susunod nating video. Pag-uusapan natin doon kung sasapat ba yung 4,000 mAh para sa 1 araw na gamitan at kung gaano kabilis yung charging time gamit yung 33 watt charger. Okay, so itong Vivo Y73 ay nagkakahalaga ng 14,999 pesos at available na to bukas, March 12. May libreng TWS at dito SIM card kung sakaling bibili kayo. So ilalagay ko na lang din yung link dyan sa description. So first impressions tayo. Nagustuhan ko yung design at yung slim and lightweight na form factor. Sangayon din ako na Helio G95 ang ginamit nilang chipset imbis na G96 dahil una, mas optimized na, mas maraming available na settings sa mga games, at may support for 4K video recording. Maganda yung AMOLED display lalo na for watching videos, pero mas maganda sana kung ginawa na nilang 90Hz at medyo nakakapanibago rin yung notch dahil puro punch hole na ang nare-review nating phones nitong mga nakaraang buwan. Goods din yung 33 watt charging, pero titignan pa natin kung tatagal yung 4,000 mAh battery. At yung price na 14,999 ay medyo mataas ng konti. Pero for sure, eh may mga campaigns naman ng Vivo para mabawasan pa yan. May mga freebies at syempre, eh pwede nyo rin itong makuha ng installment. Pero again, eh pag-uusapan pa rin natin lahat yan sa full review. So abangan nyo yan next week. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung gusto mong makita yung iba pang mga smartphones na dapat nating abangan ngayong taon, eh click mo lang to. At kung interesado ka naman sa isang portable na projector, eh click mo lang to. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!